Hi guys, good morning. Patungo na naman tayo sa simbahan. Balik tayo sa simbahan guys kasi may gagawing turnover tayo ngayon sa mga newly elected na mga official sa simbahan. Kaya kailangan punta na naman tayo. Kasi daming turnover sa mga bagong tagapagpamahala sa simbahan ngayon. Yung mga gamit sa simbahan, lahat-lahat ng mga kagamitan sa simbahan i-turn over natin ngayon sa bagong mga opisyales. Yun kami, hindi kami pinalitan guys. Yung secretary, treasurer at saka presidente, hindi pinalitan. Kaya balik na naman kami. Nagdala-dala ko na yung record book ko guys. Para may tayo, katibayan kung ano yung mga nagamitan na i-turn over natin sa ngayon. Pati yung mga funds sa simbahan. Kasali na rin ngayon sa i-turn over natin guys. Kasi may pundo pa naman ng simbahan natin sa lumang mga opisyalis. So, ibigay din ngayon. So, kita-kita na lang tayo doon sa guys, simbahan. Kasi, udto na. Yung oras na namin is 9:30. Ngayon, 9:30 na. Baka na late na ako guys. So, see you na lang doon sa simbahan guys. Yan guys, mula pa kami sa bahay ng kapatid ko kasi yung kapatid kong babae ang ni-receive ni Senior Santo Niño bilang hermano. Hermano pala kasi yung si Uncle man. Lalaki, hermano pala tawag. Kaya balik na naman tayo sa simbahan. Ayan si Gian. Siya guys, nilalagnat. Kaya kinuha ko mula doon sa kapatid ko. Kasi yung tita niya, bumalik na kaninang umaga sa Cebu. So, ang sa oras sila ng larganak? Alas 8? Nagipainom ka niya tambal. Pinainom lang. Alas 8 pa ka nang inom. Pinainom siya ni tita niya ng biogesic guys. Bago bumalik sa Cebu. Kaya kinuha ko. Kasi wala nang mag-alaga doon sa lolo niya. Busy talaga lolo niya guys sa palayan. Dala-dala pa niya yung laruan niya guys. Nangutan na pa ni Muscar. Nangutan ni Muscar do. Nagtanong na si Carl ni Gian. Nasaan daw si Gian? Miss na ka ni Carl kasi ilang araw na hindi umuwi si Gian. Pila ba kakadlaw di anak? Pila pa kakadlaw? Kung tangad ko Merkulis. Merkulis. Unsa na maron? Lunes. 5 days na ka. 5 days na ka diha. 5 days na. Kaya miss na siya ni Carl. Matawa, masaya yan si Carl mamaya guys pag uwi ni Gian. Sinabihan ko na punta si Gian sa Cebu. Tawa si Carl. Wala ko yung master ko na.
Busing na niya wata-wata. Oh. Dito sa nila iso pati tayo. Pulis sa pagmumong ba? Gamit na rin. Tama sila. Kasi man agi hatan nila. Guys, naglaban na naman tayo. Ayan pa, nagpaikot na. Kasi daming labanan. Katambak guys, ginansya sa mula sa pista. Kaya naglaba tayo para bukas ng umaga magsampay na lang. Habang naglaba guys, magluto din tayo ng pang-i-snack natin. Kasi dito mahinog na lahat yung saging natin na naputol. Tingnan nyo guys, napakahinog na oh. So lutuin na lang natin ito lahat. Isaing. Ilaga. Para makakain tayo guys. Mga snack. Ilang araw lang tumula sa pagputol namin ni Justin. Parang 3 days pa yata. Ngayon hinog na. So hintay kayo guys kay pag maluto na to, kakain naman tayo sama-sama. So ayan guys, luto na yung ating sinasaing na saging. So maghatid na lang ako sa kanila guys kay wala akong time kaisa kami sa kainan nito kasi naglalaba ako guys, kaya datan ko na lang si Mother at si Day Lilet. So ayan, ito pong yung kay Mama Lorraine. Ito po yung kila Lolita. Dami-dami yung sa kanila Lolita. So, hatid ko na muna guys kay magbanlaw pa ako, tapos yung magdala na lang ako ng kakainin ko doon sa balon. Habang nagbabanlaw ako guys, kumakain naman. So, kain tayo guys nito. Masarap yung saging na to. Ayan guys, magsaing muna tayo ng kanin. Kasi hindi pa tayo nakaluto. Hindi pa tayo nakatapos sa paglaba guys. Magsaing na lang muna. Then, magbanlaw na naman tayo balik. Parang huminto na yung washing natin guys. So, magbanlaw na tayo. Hindi pa tayo nakatapos sa pag-snack. Kain tayo guys, saging. Dali na mo dong, na saging dong. Gian. Si Gian nilalagnat guys. Nakatulog na. Kaya na. Sa saging. Kaunsa. Dali ka mag-inom tambal. Ta, hinog lamig kayo. Dali ka mag-inom tambal pag umagkaon. Ha? Ayan, kunin muna natin to guys. Kaya tapos na sa pag-ikot, huminto na. Last naman lang to guys. Ito na lang yung babanlawan ko. Ayan, tapos na. Isang basket. At may naihangir na din ako guys. May naisampay na. Ayan. Bukas na lang natin tapusin kasi dami pa akong labanan doon sa loob ng bahay guys. Yung mga habol at saka yung mga kumot at saka cover sa ating unan. Mga bedsheet. Bukas na naman. Para kasi gabi na. Kaon daghan. Kaya parang mag-inom tagtambal. Matamlay si Gian guys. Puyat. Tapay dagan ha. Kaya magtaansa ko magtapos pa. Atok pa ko ilalula ha. Maglaba kong tapos so, tiwas. Nara ka diha. Pagkuhan na lang yung tubig dito mo inom ka. Manay mong da. Nagbasa ka? O bibasa ka be. Daw magpakita sa ate. Uy, wa nang pakita sa ate. Oo, si ate kay wa na nudlay. Agi ka be, pakita mong gani ni mong bata. Oh, buutan ng gani. Buutan man ka bino. Buutan man ang bata na. Agad nga mo. At agad ang gulit na dayo. Giraho na gatong kamot.
Umuuna day ni siya mugunit. Oy, ibirahon man nimo kay kanon man niya akong kamot. Maayo ha. Maglaba pa man ko be. Si Ate Amel kain sa banana. Wa kaning kaog banana be? Ilan ng mga patay sa Ano kan siya picture day na. Lalagi ko ron. Nakasabot na sila. Ano. Nebeya na. Nibiya na. Bala. Ah, maglaba pa ka ay. Tapusin ko ba na yung last kong banlawan, guys? Ito na lang, last nating babanlawan. Ayan guys, tapos na yung ating kanin. Handa na guys. So hanggang dito na lang muna. Thank you so much for watching guys. Busy tayo ngayong araw. Kasi sa umaga, doon tayo sa simbahan. Kaya ngayong hapon na tayo nakapaglaba. See you next vlog guys. Bye bye.